Shoutout sa mga kabataan dyan! Maanong ulam? May ultima Diyos sa aking childhood! Best League College Worst Foundation Day! Pabata ng pabata ang nabubuntis pero hindi sa Roblox. 44% ng mga Filipino females at 39% ng mga Filipino males ay walang alam sa bembangan. At ang The Grab incident, sinabi nila dito na pinunta nila both yung passenger's family at yung driver partner. Ito, di pa mabalita kina at tinagad simulan. Ako nga pala si James Yapper para magatid ng balita kina sa Pilipinas at tinagad simulan. Unahin na natin to. Ito isang issue na pumutok me after maghulog ng 5 piso sa aking alkansya. Shoutout sa mga kabataan dyan. Manong ulam. O sa mga kabataan dyan, huwag kayo puro cellphone. Galaw-galaw din. Alam mo maganda to kasi bumutok tong video na ito at pinag-uusapan nila yung mga bata na hindi pa nagtatrabaho. Tapos naisip ko naman, bakit mo mamadaliin ang isang bata magtrabaho? Okay, naiintindihan ko na merong mga sirkumstansya sa buhay na kailangan mo agad tumulong sa magulang mo. Pero ba't hindi natin isipin yung mga walang silbing magulang? Ay, intindihan ko yari, nabaldado, nagkaroon ng sakit, na stroke, kailangan mo tumulong. At ito ay parte ng buhay at ikaw ay bahala na kung paano mo gagamitin yung mga barahang meron ka. Wala naman magagawa kung iaangal mo lang Kaya intindihan ko na hindi tayo pantay-pantay. May mga ibang maswerte, mayroong mga ibang sisimula na agad sa ganitong parte ng kanilang karera. Iba naman, nakausad na bago pagawin ng isang bagay. So maraming tulong yan. Ngayon wala ka na magagawa doon. Wala ka ng control doon. Ikaw na lang ay makakakontrol kung ano ang gagawin mo sa meron ka o kung anong kaya mong gawin. Yun ang gagamitin. Naiintindihan ko dito yung pagiging masipag para sa pamilya mo. Pero yung iniisip kasi na iba na porket walang ginagawa isang bata, dapat nga diba mag-aral lang siya Yun ang importante. Huwag kang magbulakbol, huwag kang mag-addict, diba? Ibaliktarin mo buhay mo, masaya na yun. Tulad doon sa kanta, hayaan mong maglaro ang bata sa araw, diba? Para kasi dito, dapat agahan mong magtrabaho. Mayroong panahon para sa lahat. May panahon ng bata maglaro at pag tumanda yan, wala naman na siyang oras para maglaro ulit kasi kailangan na niya magtrabaho, diba? Kailangan na niyang magsumikap. Naiintindihan ko na may mga batang mapapaaga ang kanilang realidad sa buhay at very good sa inyo. Pero tulad na lagi ko sinasabi, di mo kailangan tapakan yung nasa ilalim mo para umangat yung kinukwento mo o para umangat yung opinion mo. Okay to sana kung hindi mo kailangan tapakan yung mga batang hindi naman kailangan magtrabaho. Ako nagkaanak ako, bakit siya pagtatrabahoin agad? Kaya nga ako nagsumika para maibigay sa kanya yung wala ako o hindi ako nagkaroon. Diba, ano masama dun? Hindi ba normal sa isang magulang na ibigay para sa anak nila ang nararapat sa kanila, ang sa tingin na nararapat? Syempre, huwag mo isa-spoil. Diba? Di mo naman bibigay kada isang iyak niyan, di pa pumapatak yung luha niya, bibigyan mo na ng gusto niya. Diba? Meron naman paraan ng pagbigay sa isang anak mo ang nararapat sa kanya. Pero ito para galaw-galaw din, hayaan mo maglaro yung bata, hayaan mo magtampisaw. Di naman kailangan pagkapanganak niya yung para sa mga hayop. Pag panganak pala sa usa, kailangan niya matutong tumayo kasi kakainin siya nung leyon. Hayaan mo. Kailangan ko ng memes nainis ako dito Isang pagpupugay sa lahat ng kabataan sa ating lipunan. Maigi! Ano po ang inahandang May ultima pagkain Diyos ng sa mga aking ay childhood. nagsisilbi sa ating pangangatawan? At sa inyo, mahal naming kabataan, Shoutout dyan sa na siyang mga- pag-asa ng ating bayan. Shoutout sa mga magulang na wala silbi, mga lasinggero, Oras sa walang katuturang paggamit mga ng cellphone. adik sa sugal, ang mga Sikapin magulang. ninyong maglaan ng panahon para sa makabuluhang gawain, magpakasigla, magpakasipag, at Pero kung, diba, kung kaya mong magtrabaho o gusto mo magtrabaho kasi may gusto ka pang ibigay sa iyong pamilya o sa iyong mga kapatid o sa sarili mo, gusto mo bumili ng ganyan, magtrabaho ka o gusto mo, maghanap ka ng grind o maghanap ka ng sideline na gusto mo. Pero diba, balansehin mo kasi pwede makaapekto yan sa'yo at sa buhay mo. Kali kay Arnold Dice King. Shoutout sa mga kabata dyan, man. Ay, Carl Alt. Okay. Kali kay Carl Alt. Bisig ito na pagsasalita ako sa magulang kasi hindi ako naririnig. Finn, maraming salamat. Ito ang pinakaunang motion picture. Kasi kailangan ng motion, kailangan mo gumalaw-galaw, di ba? Ganun. Ito nga. Kaya may ba? Ano pa ang kaya sa inyo? Upe. Kinuha pa daw sa'yo. Okay, ayaw mo nun? Ang kailangan ko na lang yung luto. Ito ang tunay na ayaw nang tumagtanong sa nanay ng kanilang ulam. At akala ko, anong masama magtanong sa ulam? Hindi ka ba dapat pakainin ng magulang mo? Ano ba klase mga magulang? Hindi ba tayo nagpa-project? Kung meron kayo mga traumatic na mga magulang o traumatic na mga kasama sa bahay, medyo mas nalulungkot ako Pag pinagdaanan mo yun. Ito, kabataan sa ibang panig ng mundo. 人打个招呼，妈妈，今天的菜是什么？ Shishi! 别总是玩手机，动一
Ayoko na. O kung magiging kabataan ka rin, at least secured na yung passport. Dapat nasa bahay, bata ka pa lang, dapat naghahanap ka na ng bahay at lupa. Bali ka noon. Shoutout sa mga pinasa dyan, maanong kulang. Sunod. Yun o, ito yun hayaan mo maglaro yung bata. Ngayon gawin mo to sa gawin mo to sa Baguio. May mga isaw roads. Napadrive nga ako papuntang Batangas. Saya ng mga kalsada doon, pa-practice. Hayaan mo maglaro ang mga bata. Yan, very good. Basta wag kang lalaking mga bobong motorista na dinidikit na yung tuhod dun sa sahig. Putya, tas may mga aksidente, patay. Nagka-childhood ka pero wala ka ng retirement. Ayup ka, Kelly. Ito humihingi naman siya na shoutout sa Poong Gordon. Sunod. May paano mga nakamotor na. Diba yan Paano tatalunin na isang bata, isang matanda na meron na pinagdaanan, diba? Na meron ng experience sa buhay. Paano na? Sunod. Nung grade ka. Diba? Ito nga, ang dami bata na di pa nga alam anong gagawin sa buhay, tapos kahanapan mo na ng hanap buhay. So tayo nagmamadali. Ang tumapos sa aking kabataan. Maraming tinulong sa atin niya, mga nagpatangkad. Maraming salamat. Amen. Mama, makipaglaro ka muna sa... Okay. Oy, hudas sa labas. Pantanda mo na naglaro ka pa. Relax. Okay lang yan, kasi isa naman nilalaro ko mga patalim sa buhay. Okay na yan dyan. Okay na yung mga tumatalo-talo na lang ako sa mga sa Roblox, mga horror games sa Roblox. Okay lang yan. Today in Binondo. Oh! Ingat kayo dyan, baka maging balita. Ayun. Nice one, Jason Lapos. Magaling. Munti ka na siya tumawid sa kabilang buhay. Ingat kayo, ha? Okay, maraming salamat. Sunod. Hello, Junella. Sobrang idol kita. Sana makakolab kita. Sana makita na kita. Binibining may salamangka. Literal. Ano yung liquid doon? Ayoko na malaman. At maraming salamat na lang sa lahat. Sunod na balita kina. So halos 3,000 daw na ating mga pag-asa ng bayan ay pinanganak sa mga nanay na 10 to 14 years old. Ito ay study noong 2023 na nilabas na ng ating PSA o Philippine Statistics Authority. So meron to mga data, ha. Hindi to haka-haka. Hindi to kwento ng lolo mo. Okay? So sinabi dito noong 2020 daw, meron to 2,000 mga bata na pinanganak sa mga nanay na below 15 years old. It went up to 2,320 in 2021 at 2022. So doon sa Child Rights Network at Child Rights Advocates na tinawag ang mga senador at si Presidente Bongbong na i-review at ipaigtingin pa ang Senate Bill 1979 or the Adolescent Pregnancy Prevention Bill. So sinabi doon sa study ng PSA nito na halos 44% ng mga Filipino females at 39% ng mga Filipino males ay walang alam sa bembangan. Often rely on inaccurate sources like social media. Delikado kapag sa internet lamang kumukuha ng impormasyon ng mga bata na walang proper discernment. Ibig sabihin, binabato lang sa iyo impormasyon pero hindi mo alam anong ibig sabihin nito. Pwede, batuan kita ng sandok. Hindi mo alam para saan ang sandok na yon. Pinampupukpuk pa sa ulo yan? Sangkal ba yan? Yun ang meron ng internet. Ngayon, yung practical use, yung human intervention na meron na to ay dapat nasa paligid mo. Nasa iyong mga magulang na mas nakakatanda at mas may pakidapat sa'yo o sa mga mas nakakatanda sa'yo. Pero hindi. Ewan ko bakit tabu to sa atin. Siguro dahil Catholic tayo, di ba? May mga ganong factors yan. Pero marami pa naman yan tiers kung bakit gano'n. May mga kaso rin kung saan magulang o ang guardians mga bata ang mga mismo nang aabuso sa kanila. We want to prevent abusive parents. Diba? It all interconnects sa ating unang balita ngayon. From continuing to manipulate to harm their children. Kasi ang mga bata nagiging parang sponge yan. Kung ano ang pinapakita ng magulang sa kanila, ano sinasabi sa kanila, sinusoak up nila yan at nagiging realidad nila yan. Diba? Malaking parte yan ng kanilang growing up at hanggang sa kanilang pagtanda, madadala nila yan. Ito ay hindi lamang pinag-uusapan natin Okay, pinatayo mo ang hotdog, leche. So, may mga balita rin kasi ako nakita na tulad dito na nag-viral sa FB na tulad ito, expecting 4-piece mom members will receive additional monthly support at naasar yung comment section na bakit ginagamit ang ating mga tax para tulungan itong naging init ng dugo na hindi alam ng mga bata yan. Pero isipin bata yung mga yan. Hindi natin masisisi kung bakit nila yung napagdesisyonan. Pero paano kung sila ay dumaan sa magandang proseso ng pag-intindi, specifically
physically sa kanilang nararamdaman sa kanilang katawan. Kasi hindi mo mapipigilan yan. Wala namang study na nagsasabi na nakakatulong ang chastity. Kaya pag hindi mo alam isang bagay, ikaw ay mas open mag-risk. Kaya nga lagi ko sinasabi dito, gumamit ka ng plastic kung kailangan mo, lagtakpan mo yan, di ba? Gamitin mo utak mo. Kung gagamitin mo yung ulo mo, kung di mo kayang pigilan yung ulo mo, gamitin mo yung utak mo habang ginagamit mo. So sinasabi dito na mabibigyan daw sila ng cash grant. Ito pa isa, more teen births involve older fathers. So ito ay hindi lamang problema ng kabataan, ito ay problema ng mga tao na kabaligid sa kanila. Or in short, yung mga PDF. Sa hindi pa natin nabubuksan sa ating computer na yung mga mas nakakatanda dapat natutulong sa mga nakakababata ay dumadagdag pa sa problema sa kanila. Ginagamit sila, inaabuso sila para matanggal yung kanilang kainitan sa katawan. So naiintindihan ko na nung nakaraang mga taon, yung mga dekada na nauna sa atin, mga bobo sila pagdating dyan. Di nila alam paano nila sasabihin, di nila alam paano nila i-explain. Mahirap naman talaga nung panahon dahil wala pa internet, hindi pa nakakakalap ang impormasyon, hindi pa na-verify. Konti lang ang mga studies na pumapaikot dito, okay lang yun. Hindi na to kasalanan ng mga nauna. Pero kailangan na natin itigil, kailangan na natin sirain itong mapanirang cycle na ito, itong mapanirang ikot na ito. Sinabi dito na 6 to 7% ng mga bata daw na born to adolescent girls from 2016 to 2020 ay finather ng mga lalaki na 10 years older than the mothers. So, a majority of teen moms, male sexual partners were 3 to 5 years older than them. So, naiintindihan mo na yung mga nakatatanda ay nakaka-apekto doon sa mas nakakabata sa kanila. So in short, PDF file. So ito ay pinaigting na sa PSA na sinabihan ng mga senador at mga policy makers na ayusin nyo pa ang mga batas na nagva-violate na sa statutory age of SC. So kahit bumababa na yung dami ng mga nanganganak from ages 16 onwards, marami pa rin yung from 10 to 14. So isipin mo na lang, shoutout sa mga kabataan na yun na ako'y nalulungkot na napalibutan ka ng mga nakatatanda na sana ay tumutulong dapat sa iyo, na dapat tinutulungan kang tumanda, pero hindi, tinrato ka na parang matanda, kinamay ka, nakakaawa yung mga ganyan. Sunod na balita na ito naman sa Besling College na nagkaroon daw sila at marami mga nag-post sa mga screenshot. Well, hindi ko ma-verify ang mga screenshot na ito, so idadaan ko na lang to. May mga messages dito na parang mandatory pinapasali sila sa kanilang foundation day, pero ang nangyari, mandatory sila pinapasali in fear of ang kanilang grade ay maapektuhan ito. At kung hindi ka sasali, gagawa ka ng 24 na mga assignments, dagdag na mga project, pahihirapan ka. Meron pa ako nakita doon na parang kailangan mo pakainin yung mga teacher. Ewan ko kung totoo to o posible yung mga ganito. Pero ito yung nangyari sa kanilang foundation day. Diba naging Pong Nazareno, kay Frederick. Oh my God! So naglakad daw sila ng halos 3 kilometro para sa kanilang mga bus. Pitsen nyo. Ayop. Ayan o. Ito galing kay Neri Dagus. Walang kain-kain, tas nang lalakad. Layo ng lalakarin nila. Diyos ko. Hindi ba sa Bataan? So Bataan Death March reenactment ba to? The fuck? Oh my God. Wait lang, ito ba yung pauwi na sila o papunta pa lang sila? Kasi pupunta sila sa resort, yung Punta Bell Resort. Kaya naging Punta Hell Resort na to. Marami daw dito mga nahimatay at mga tumulong na lang yung mga taga ron na bigyan silang tubig at pagkain. Parang para ako nasa panahon na naman ng gera. So ito ay nireport na sa CHED. Di ko lang ano pa ang update ng CHED tungkol sa mga nangyaring ito. So inabot na sila ng gabi. So hanggang umaga, hanggang doon sa gabi. So, may mga nakita pa ako mga estudyante na nagpo-vlog mismo doon sa resort. Siguro ito yung kailangan nila punta ang bus para makauwi. Kasi may bayad ako doon na nakarating na doon sa resort. Man, alam ko bawal ka mag-mandatory mga foundation day. In essence, hindi maganda yung pagkakaprepara doon sa foundation day. At hindi ko alam ba't kailangan nilang ipilit yung mga estudyante. May mga konti pa ako nababasa doon na parang ginagaslight pa nila yung mga estudyante na sumali doon sa foundation day. Diba? May kalakip pa nga yun na presyo para syempre bayad yung lugar na yan. Ang sabi daw nila mas inuna pa daw yung mga faculties, pero syempre ito ay mga haka-haka lamang. Wala pa naman nilalabas na final say yung eskwelahan o yung CHED tungkol sa nangyaring ito. Habang nire-record ko, literal Royal Guard. Wala bang Daigo Pari dyan? Maraming salamat. Sunod na balita na ito na may nangyari kay Miss, palitan na natin pangalan niya at nung kanya inakusahan, si Miss Jonella. Naglabas siya na isang post at isang meron kang trigger warning na wag daw mag-book sa Grab driver na si Sir J. Sila lang kanyang pangalan at nilabas niya yung kanyang lisensya, yung pangalan at yung kanyang muka. So ito yung muka na pinakita, iba-blur ko na lang din. Wala na tong post na to dahil sumagot din si Sir J sa kanyang sinabi sa kanya. So TLDR, napansin daw niya na iba yung tunog
nung Grab driver niya, parang nagigisa daw ng kanyang longganisa yung kanyang driver sa pagkakarinig daw niya. Defense dito ni Sir J ay siya ay may katabaan at nahihirapan siya huminga. Ngayon, nung naisip na ni Miss Jonella na nagpupudpod ng hotdog itong si Sir J, sinabihan niya na bababa na lang sila. Pero throughout daw, natatakot na daw sila at nag-zip up pa nga ng jacket. Bili na kayo nating jacket, ang Bobo merch. Galit sa Bobo, Bobo rin naman. So basahin nila yung kompleto, gusto yung mabasa at tatakot na daw siya dito. Ngayon, sumagot na sa paratang sa kanya na siya daw ay nagbabalat ng kanyang talong na hindi daw niya ito magagawa kasi siya mismo ay merong anak na babae. At sinabi daw niya na nasa Grab na daw itong kanilang issue at meron na daw investigasyon na ginagawa. Kasi meron naman daw sila mga audio recording sa loob ng yun na halos 5 to 6 minutes lang naman daw at tinagal nung buong ride na yun. Hindi ko alam sino ang nagdemanda kung may pa bang demandaan na naganap pero ito ay nangyari na outside na ng social media na dapat yun na lang sana yung nagsimula. Hindi naman natin kailangan i-post agad eh. Kasi ang makakasama lang naman dito ay nasasaktan nito pareho yung nag-aakusa at yung inaakusahan. Baka isipin ng mga tao na pag ikaw una nag-aakusa, ikaw ay tama, pag ikaw na may inakusahan, ay antayin mo muna sumagot ako. Boom! At ayun na nga naglabas ang Grab habang ini-edit. At sinabi nila dito na pinuntahan nila both yung passenger's family at yung driver partner na inaalich daw nila na nagpudpud ng kanyang hotdog. So, yung sinasabi ko yung audio protect na meron daw sila at nalaman nila na wala namang nangyari. O at least hindi sa extremes na tinutukoy ng babae. So, binalik na ang kanyang driver account, ni-reactivate na, makocompensate siya sa lahat na nawala sa kanyang siguro minimum na sahod dahil hindi siya nakapagtrabaho dahil sa mga allegation sa kanya. So, sinabi dito na ipagpapatuloy pa rin daw nila yung paano nila poprotektahan pareho yung mga driver at ang kanila mga pasahero. Pero yun nga, napag-alaman nila na we found no conclusive evidence to support the allegations or indicate any malicious intent. So, sana ko ito ay ginawa lang behind the scenes at nag-report na lang ng maayos si Miss Jonella sa Grab, ay sana mas maganda ang pagkakaayos ito. Kasi nakasama patuloy ang social media. Nasama pa tayo. As kinakwento ko patuloy sa inyo na ito. Ito nangyaring ito. Na sana ay nagawa na lang behind the scenes. Pero ingat tayo lagi sa mga pinapost natin sa social media. Kahit sa tingin natin nasa tama tayo, idaan natin sa tamang proseso. Kasi makakasama lang ito sa mga future na maglalabas sa kanilang kwento tungkol sa mga ganitong pagkakataon. Baka isa, tayo yun, baka naman nag-iinarte lang yan. At vice versa, pwede rin ito mangyari dun sa mga inaakusahan. Na kahit sino na lang pwede mag-akusa ay totoo na agad. Diba? Sana matuto tayo. Antayin natin na muna ang both sides. Basta talaga driver, sweet lover. At doon natin sa mga balita ngayong linggo. Ako ulit si James Sapper. Gusto para mga ganito, comment down below at i-like yung video. Bili na pala kayo nito para may pambayad ako sa aming Foundation Day. James Sapper na mamaalam. Shoo!